Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagi kun ang mga maranosong o di na mga harin-harinaw. Bisa ko na di ko kurmatan sa giyang kaya mga bulayo ka. Dasal ako ko rawdakan ayad na so sekreto mang udah makiraga. Naguging kaya di kanduda yaging kaya arikulet. Ada salah ko ki prinsesa bibilag. Naguging kaya di kanduda ya o ay dinaswayunan ba eh. Naya ko nariya kalalamitan nun na dasala ko prinsesa Kaira. Sagi kun membuat kenegi sesongkuan suara niyan na andang ko nari sukat tawiniron na gusto kalalami o kuilan uyan. Dasal ako kunari ko makiragamas sa mga dato pagusturan. Sa tiga ka nagtiyago na ka na sisadiyang ka sa katiin na pangamakin ganyan sa wassalam.
mantu ayah